Tubig, hindi ka na pwede. So, wala kang makikita. Ito na yung natapos nating reservoir na ang washing machine dito na mabaksak saka yung tubig hindi siya napitin. So, wala kang makikitang marumi sa natapos nating reservoir. Washing machine, basin, yung washing machine yan, saka itong ating lababo. Diyan lahat bumabaksak. Isang reservoir natin. So lahat ng tubig nang galing sa banyo ay dito bumabaksak. Pero wala kang makikitang kanal.